Dito na lugar, napakadumi. Sahay pa na matulog. Wago. Hello, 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 mga kahigala. What's up? Mga kahigala. Udto na ko nakapag-vlog mga kahigala kay wala ako sa mood today and today and today. Waiting na ako kay Banana. Ang niluto ko today is salad lang tapos pork chop at lumpia. Balik-balik lang ang food nga ahong giluto. Maunang wa na ko nag-video. Nandito kami sa labas mga kahigala kasi pumunta si Banana doon sa Quick Spar ba. Bumili siya ng soft drinks, may green tea, tapos chichirya. Kasi bukas is magta-travel na naman kami. Pero hindi siya masyadong malayo, not like sa unang simana ba na ilang hours, 10 hours doon. Pero tomorrow is 4 hours lang siya. Ako hikapoy, aning among kahimtang mga kahigala kasi always kami nagta-travel ba. Hassle ka, Jo. Kaya nga nakapag-decide kami na doon na lang kami mag-stay sa PA para hindi na kami mag-travel-travel. Nawan ako kay Banana ba. Travel-travel tapos Oh my God. makitulog kami. Parang hassle na kadyo. Ang hassle kami ng ibang tao ba na makitulog doon, ganon ba, no, di ba? Nagpalagay din kami ng diesel. Diesel, not gasoline. Gasoline is what you put in a car. Diesel is what you put in my double cab. Si Banana is full of shit. My wife says I'm full of shit. I'm not full of shit. I just love her and I try to help her. And then I get into trouble because I'm helping her. Nagalit ako kay Banana mga kahigala kasi ginalaw niya yan, oh. Yan. Sabi ko, ako na maglagay dyan sa bag para alam ko kung saan. Kasi minsan makakalimutin si Banana, sabihin niya di ko nadala yung ano, mga ganon. Tapos mayroon pala sa bag. Okay, help me. Here is my sleeping. Here is Madam sleeping. Is a little thin, but it's okay. She's fat enough. Now it's my arm. Here is the blanket for the ground. Here is the blanket for on top of the blanket that is for the ground. Okay. Now I say bye bye. Dalho na muna mga kahigala. Yan. Kasi ano, walay kutson doon ba? Walang higaan. So, Oh my maghihiga God. lang kami sa floor. Kaya nagdala kami ng 2 blanket. Kasi alam nyo na, malamig ang floor, di ba? Bawal. Tapos matanda na to si Banana. Ang likod. Bayet ang likod. Delikado. Tanawan nyo mga kahigala ang snack ni Banana. Kay wala man kami ice cream. Yan na lang kinakain ni Banana. Milo. Gibutang sa freezer. Milo ice. Kaon man pod. This is how they make ice lollies. Ice cream din, Philippines. Like you know the mango ones that we used to buy. Yeah. It's the same way Yeah. to make it. But that one is different Milo and sugar and milk. Yeah, but that's it. Yeah, like a Milo. Milo bar. Yan lang snack namin mga kahigala. Ice candy with biscuit. Magtahi muna ako kasi yung short ni Banana is nabidlak na oh. Arang nakuha gisi. Ang bahay na lamang daw niya mga kahigala. Ito ang Bana, hindi umaasa sa asawa. Siya lang talaga ang nag-pack mga kahigala sa mga damit niya. Oh. No, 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 no. Hindi talaga siya uwagod kahit kailan. The next day. Maagyong buntag kaninyong tanan. Nakabihis na ang inyong higala. Natawa ako kagabi mga kahigala ni Banana kasi wala nga ako sa mood kahapon. So parang gilingaw-lingaw na ako ang akong kaugalingon. Di na ako nakapag-update sa inyo kagabi mga kahigala kasi wala na naman kaming masyadong kaganapan, no? So ito na yung mga gamit namin. Mga bag at yung mga chichirya, mga gatas at iba pa, kapiti. At yan na yung mga unan, no? Ilagay na namin to sa car. Folks, you
can't see. She hasn't got her glasses on, so it's all blurred. Okay. Madong na may mga kahigala, pero naghinay-hinay lang mi. Kay parang daghan ng sakyanan. Early birds pa kasi, early birds. Early in the morning. You treat it like a parrot, okay? You know what's parrot? Huh? Treat it like a parrot. Nag-stop kami dito mga kahigala kasi nagpalinis si Banana ng salamin sa car. Kasi daghang itibak sa mga insect. So magkain din kami dito ng breakfast. Nagugutom na kami kasi nagkape lang kami. Good morning. Nandito kami sa stairs. Dito kami kakain ng breakfast. Ang cafe nila mga kahigala, oh, napakagwapa with flower. Oh. Si Banana is puting-puting na sa sugar. Kung sa Bisaya, kamay. You're hungry? Nagutom na si Banana. Hindi na siya nanagad sa akon. Ito ang food namin mga kahigala. Tapos may cheese gorilla pa daw. Ka mga gwapa sa lamo. Kalagmi sa mga lubot. Pak! Pak! Yeah. Dumating na kami mga kahigala pero si Banana is ninghunong padirayang bakita. Diyan kami mag-work bukas mga kahigala oh. Sa Fashion IQ sa Kwanong Gaba Mall. Nagdala na naman si Banana ng stock pero kaunti lang. Mga paper yan, yung mga kaunting mga damit. Mag-inventory kami tomorrow mga kahigala dyan na store. Nihapit si Bana dito kasi nga nag-ano siya ng mga kaunting stock. Tapos nagkuha din siya ng maitim na babae para maglinis doon sa among katugan today. Kasi napakadumi daw. Yung tutulugan namin today is ang may-ari ay ang company. Ang nakatira doon is mga trabahante dyan ba sa store. Pero dalawa lang sila na lalaki pero mga Chinese, hindi mga itim. Pero alam niyo naman yung mga lalaki, di ba? Hindi maglilinis ng bahay. So isa na lang ang natira doon sa bahay kasi umalis na yung isa. Bumalik na ng China. Medyo busy din ring dapita mga kahigala kasi dool siya og terminal kung sa ato pa. Mo nang daghang sakjanan, daghang tao. Hindi yun yung mga ito, mga kahigala no, oh. Kaya dagkog mga lubot. Oh, bam, bum, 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 pak, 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 pak. Dito na lugar kami matutulog today, mga kahigala. Tignan nyo yung bahay, mga kahigala, oh. Napakadumi. Oh, no. Si Banana is bumalik na doon sa ano, sa store. Ako bukas pa. Wala kasi silang time na maglinis mga kahigala kasi papasok sila 8 AM tapos uuwi dito is 6 PM na ng gabi, no? Kaya wala silang time sa paglilinis. Tingnan niyo. Dalawa ang room dito pero madumi din. Hindi kami makatulog ni Banana pag madumi, so kaya pinalinisan ni Banana. Tapos sa sahig pa naman kami matulog. Dan is al goed onderhouden waar je eerst is in die kan ik dan voor dat wat in dit schoen maken zo aan klaar. Dan is het die kasten wat ik goedkoop maken zo, dat is ook een mini nou waar je dat klaar. Maar maak hem dan schoon. Bukas abot sa ng istorya. Nag-istorya og African si Banana kasi hindi siya marunong mag-English. Kaya gi-South African. Buti na lang at may extra pa pala silang bed. Pinahiram kami. Pero nilagay ko lang ang foam na ganito. Dito si Banana. Tapos ako doon kasi ako pa naman yung bata-bata pa likod. Si Banana is matanda na. So, ito sa kanya. So, ito na medyo malinis ng kwarto. Ito yung mga gamit namin. Bibili kami dito ng biryani for dinner.
Dito mga kahigala, oh. Curry and curry. In a car. Yeah. Sana all. Indian ang owner nito. Ito ang loob ng curry and hurry. Maliit lang siya. Thank you. I'm going to enjoy it. If I don't like it, I'm going to feel like tomorrow. Bye. Bye-bye. Nasa Spar kami mga kahigala. Bibili kami ng cup. Kasi walang cup doon, no? Kung magkape kami at tea. Tapos bibili din kami ng kutsara. Kasi walang kutsara din doon. Oh my God. Kung alam pa lang namin na walang mga baso at kutsara is nagdadala na lang sana kami, no? Para hindi na bibili ba? Ang cup na nabili namin mga kahigala, no? Napakaliit. Tapos napakamahal. Yung kutsara, plastic na lang ang binili namin kasi ang mahal, sobra doon. 2 days lang naman kami dito. Yan ang order ni Banana, beef. Tapos sa akin is biryani. Hindi naman to biryani, na-scam kami. Chicken curry naman to. Nagpagkatulog na mga kahigala kasi time to sleep na kasi bukas is trabaho na naman tayo, no? Ang food is hindi namin naubos kasi sobrang nabusog na kami kasi ang daming rice, diba? Tapos ang dami din chicken at beef. So, that's all for today mga kahigala. Good night. Good night. Be patient. Be humble. Be simple. But you still got a pimple on your back.